Sa isang maliit na baryo sa gilid ng bundok, may isang batang nagangangalang Lino. Lumaki siya sa hirap. Madalas kulang ang pagkain at ang kanyang ama ay matagal nang nawawala, habang ang kanyang ina naman ay may sakit. Araw-araw tila ba ang mundo ay mabigat sa kanyang balikat. Isang gabi habang nakaupo siya sa labas ng kanilang kubo, tinitingnan niya ang mga bituin. May pag-asa pa kaya, bulong niya sa sarili? Pakiramdam niya, wala nang magbabago sa kanyang buhay. Kinabukasan, may dumating na matandang lalaki sa baryo. Tahimik lang ito ngunit palaging nakangiti. Napansin niya si Lino na laging mag-isa, kaya nilapitan niya ito. Bakit ka malungkot, iho? Tanong ng matanda. Wala na pong pag-asa, sagot ni Lino. Mahihirap lang po kami at walang magbabago. Ngumiti ang matanda at inabot sa kanya ang isang maliit na buto. Itanim mo ito at alagaan. Bumalik ka sa akin kapag ito'y tumubo na. Kahit nagdududa, itinanim ni Lino ang buto sa likod ng kanilang bahay. Araw-araw niya itong dinidiligan. Sa una walang nangyayari. Lumipas ang mga araw at gusto na niyang sumuko. Ngunit naalala niya ang sinabi ng matanda. Kaya ipinagpatuloy niya. Isang umaga, nakita niya ang maliit na usbong na sumilip mula sa lupa. Napangiti siya sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon. Araw-araw, pinagmamasdan niya itong lumaki hanggang sa ito'y naging isang matibay na puno. Muling bumalik ang matanda. Ano ang natutunan mo? Tanong nito. Sumagot si Lino. Akala ko po walang mangyayari, pero kahit maliit, basta tinaalagaan tumutubo rin. Kailangan lang pong maghintay at hindi sumuko. Tumango ang matanda. Ganyan din ang pag-asa. Hindi mo man agad makita, pero kung patuloy mo itong aalagaan, lalaki at magbibigay ng bunga. Mula noon, nagbago ang pananaw ni Lino. Hindi man agad nawala ang kanyang mga problema, natutunan niyang maniwala na kahit gaano kadilim ang gabi, may liwanag na darating. At sa bawat pagtingala niya sa mga bituin, hindi na siya nagtatanong kung may pag-asa pa. Dahil alam na niya, naroon ito, naghihintay lamang na kanyang panghawakan.